ta. Wala po yan tayo paraloy tagaro mga waramagina. Salamat po. Hapon po sa Lambang Saro, Happy Fiesta. Oya po ang criteria for judging. Ang sa category A po, originality of talent, 30%, mastery, 35%, stage presence, 25%, and audience impact, 10%. Magayon na Board of Judges na nabanggi sa giniputa pong Baliwag Beyo